Pero mga tugang, kumusta po kamo? Matapos po ang magkakasunod na lindol o linog sa Bicol. O ayon po sa mga eksperto, tinatawag nila itong earthquake swarm. Alamin po natin kung ano ang ibig sabihin ng bagay na yan. Sana po nasa mabuti po tayong kalagayan ngayon. Halo pong Bicol at English at Tagalog ang ating pong programa ngayon pong Sabado. Nasa episode 35 na po tayo. Ika-35 episode dito po sa ating programang Pag-Urulayan Tapo. Maray na hapon po sa inyo ka boss. Ika-23 kang Oktubre, aldaw pong Sabado. Ako po ulit ang iyong lingkod, Kagawad Lito Del Rosario ng Naga City. Shoutout po sa mga nanonood sa aking YouTube channel at batiin ko na rin po ang mga nakikinig sa ating programa through 89.5 Radio Natin Naga sa panguna po ni Station Manager Fe Mariscal at sa mga nakatune in po sa 105.5 Bicol Idol FM Naga sa panguna po ni Station Manager Idol Bong Villacruz. Bueno, October 14 po, Thursday last week po yan, pasado alas 10 ng gabi. Tumama po ang 4.2 magnitude na lindol sa ilang bahagi ng Camarines Sur. Naitala po ang epicenter sa Kanaman, ang karatig bayan ng Naga City. Talaga pong nabalot ng takot ang mga residentes. Kasi hindi ito tulad ng bagyo na napipredict natin kung kailan tatama, kaya nakakapaghanda po tayo. Sinasabing dito po sa Barangay Santa Cruz ng Kanaman ang epicenter noong October 14. Kahit nga mga barangay police, mga opisyal ng barangay ay talaga pong nasurpresa, lalo na po ang mga residentes nito. And dito po sa lungsod ng Naga, pareho din po ang ating pong naramdaman. Nakatoko sa laog na nag-ayos ako itong megaphone. O tapos, biglang ganito, katoko arog ka niya. Ito yung parang dyan, nag-arog-arog ka niya. Nag-arog-arog ka niya. Tapos nagtaranog na siya ng yero dyan. Nagkakarak ng intero. Di nagdulag ako. Nakaabot niya ako duman. Ako nakatokro lang ako dyan sa gilid. Takot na ako. Nakagidaan ako duman sa arong. Sabi ni Zay ko, parang nililugpad na yun. Ano, busiro, tatarog siro. Pati siro, buruat kami ma'am. Luwas kami sa tinampo. Po, yung grabe na si Taurig diyo. Pero di pa, sige pa si Lino. Maluya na lang, paluya ng paluya si Lino. Makatakotan talaga ma'am. Tatarnog yan, dirong yan. 1993, naglindol man siya, mga alauna ata ito. Ano, mga alauna. Tapos, bigla siyang, may nagbabasang pero nagpapahingalo siya, nag-init na siya. Tapos pag niya, bigla siyang naglindol, nagbabasa siya ng news, ng mga newspaper, ng mga binalad, nagbabasa siya. Tapos biglang naglinog. Yun na to, pag linog, nahulugan siya ng cruise. Mahiling mo po ang tao, naguruluwasan. Mga aki nagdadaralagan, madamog lang ninda itong tanog na whoop. Hindi naguruluwas ang mga aki nagdadaralagan. Sabi mo sa mga aki, magpangaji lang. Tapos ayan, barabanggi, bago magturog. Alert kita pero. Tapos inanuan ni Sinda na, tig-anuan ni Sinda itong mga whistle, flashlight. Tapos pag naglinog, magkapot sa bayo, tapos itong maghanap ng itong safe na kung iguan na mesa. Talagang mamamati mo maski turog ka, bigla kang mamamata. Isipin mo 11, di po talaga kaming turog, mayo. Kumaga na? Tapos aga, iyon na naman. Pag 1 o'clock, bigla sa nagturog kayo na, bigla sa nang yan. As in, ang sa irarong kanda, garbaga itong muna, mag-iga-arog kaya. Mag-arog ka sa arong kanda gaong. Tapos madadangog mo ang mga kabilya dyan, intirong garong nag-aararog ka. Iyan. Ang hero, tataranong. Will occur, no? So, wala nitong nakaraang Martes po, inimbitahan ng iyong lingkod ang mga eksperto mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOX para po i-discuss sa atin, bigyan tayong linaw, i-educate po tayo
ng mga posibleng rason ng pagkakaroon ng magkakasunod na lindol na ito. Nakasama po natin dyan through online video platform si Dr. Paul Alanis at si Sir Ismael Narag. Yung swarm po, yung tinatawag natin swarm, ay yung kumpul po ng mga lindol na nagaganap sa isang local area na hindi po tumataas sa isang, wala po tayong mataas na magnitude na earthquake. So, tulad po ng nagaganap ngayon, mostly po ang mga magnitude 4 up to 3 or 2 na, so yung kumpul po ng mga lindol natin, wala pong mataas na magnitude na nagaganap. Bukod pa doon, ang tanong kasi kung pwede ba itong mag-trigger na mas malaking event. Sa ngayon, hindi ito well located dun sa pinaka-major na active fault na bumabaktas dun sa Bicol, no? So, posible pa pong magkaroon ng major event pero hindi po dun sa general area ng swarm. Yung malaking event, yung 7.4. So, we would think na yung malaking event would be more confined dun sa linya nung prominenteng active fault na na-identify dun sa lugar. Madalas kasi na yung malalaking event, nagkakaroon po ito ng pagbitak ng lupa na malaki. At ito po ay matagal maghilom sa panahon. No? So, kung yung malalaking bitak na na-generate, kaya po itong imapa ng malinaw. So, kung recent po or medyo bago po yung malaking lindol na naganap, mas nakikita po event would still occur, but it's not in the general area. Hindi po ito mangyayari dun sa lugar na nangyayari yung swarm. Doon pa rin po dun sa kung saan matatagpuan yung major active fault. Mga daw, kumbaga sa ako banda tubig sa akin ang law. Talagang, kumbaga, syempre may mga post ba kayo dyan. Sinasabi, bakit tubig as pero baka uman talaga daw po yan. May sinasabi, itong sulfur siya. Sabi ba kang ibang tao, ay ba, tubig, pero baka uman talaga daw po. Actually, tubig talaga. So, kaya yan ang sinasabi kayo ng mga gurao, kadto, na ang laog kang isarog na iyan, tubig yan. Pero baka uman talaga tubig. Dawa si Lula may kadto. Yan ang sinasabi sa mga tubig ang laog kang isarog na iyan. Yan ang makatakot pag iyan niya. Yung ating Mount Isarog, wala pa tayo na monitor ng mga probable na movements. Wala pa tayong yung mga stations natin dyan na nakalagay. As you've mentioned earlier, may sufficient number of stations tayo nakalagay. Wala pa naman na monitor. At least may assurance tayo dyan. Tama ba ako, Dr. Carl? Yes po. Currently po, wala kaming nakikitang any abnormality sa Isarog, ganun din sa Asog. No? And definitely, walang effect yan sa Mayong volcano. Pero of course, continuing pa rin po yung monitoring namin, and we will advise naman po in case meron kami nakitang any abnormality. Pero sa kasalukuyan po, hindi po talaga related yung mga paglindol na nangyayari ngayon sa any activity sa kahit anong aktibidad ng Isarog. Okay. Thank you, sir. Siyempre, shock si mga tao. Luluwasan. Tapos siyempre, mahanap ng mga way kung paano makaka-recover kayo itong pangyayari. Pero hindi naman kayo sa barangay ko, mistika pa aware na. Kasi nagdidibon na din kami ng mga earthquake drill, fire drill. So may idea na sila. And ang aram nila pigano, pag may mga araw kayo nitong iwasan nito mga haralangkaw na mga poste or kahoy na makapatit sa nila, sa saliri nila. Pero dahil nagpapanik. Nagpaplano kami and saro din nga sa mga programa ko sa BDRR itong ma-update na naman kami bakusan ng earthquake. Sabi ko nga sa mga pag-iriba ko, usually sa pandemic, kabarin din, disaster din. So, aware ang mga pag-iriba ko. Ang reminder ko dito sa mga kabarangay ko, maging alerto lang, maging kalmante, then observe sa mga surroundings kung may mga
possible na pwedeng maka-apektar sa indang pagbuhay, lalo na ito mga sa poste, kahoy, or any structure na pwedeng tumama sa indan. Kay puhantang uso na biyan social media, magtaga ano na lang kang mga bagay-bagay ng mga advice. Anyway, kagayon na sa social media nag-ano pa sa nang sarong lindo, ano na aware na. So yun man ang kagayunan. Sa katarabangan talagang tao. Ako nga ni mismo niya sa taas ng opisina ko, init ko na ang mahal na Diyos. May crucifix ako duman, ito ang tigsandalan ko. Natawan akong giya na maging makusog, dahil magpanik, and later on will follow. Agad naman pong nagsagawa ng inspection ang City Engineer's Office. May mangilan-ngilan pong naging talagang naapektuhan, mga opisina at convenience store. Pero sa awa po ng Diyos, wala pong mga significant na mga damages na nai-report sa mga ating po mga public and private offices, institutions dito po sa lungsod ng Naga. Sana po, kagaya din sa ibang lugar, pareho din po at sana wala pong malakas na lindol na tumama po sa ating lugar. Unfortunately po mga tugang, ngayon pong early morning ng Sabado, October 23, muli na naman po tayong niyanig ng nakakailang beses na mga lindol sa iba-ibang parte ng Camarines Sur. Dito po sa City Hall ng Naga, may isa pong glass panel sa Sangguniang Palunsod ang nasira at wala naman pong iba pang observable na mga damages sa loob ng City Hall compound. Sana po kayo ay ganun din, wala din pong mga problema. And ating pong panalangin na huminto na itong mga ganitong paglindol dito po sa ating lugar. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. And LYRR Corporation. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon sa Facebook page at YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdisa sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Nagbabalik po ang iyong lingkod, Kagawad Lito del Rosario ng Naga City, Camarines Sur. Humingi rin po pala tayo ng data sa PHIVOLCS with regards sa mga most powerful earthquakes na tumama po dito sa Bicol Region. Bago po ito, bigyan linaw lang po natin, madalas marinig ang magnitude at intensity tuwing may lindol. Pero ano nga ba ang pinagkaiba ng dalawa? Ang magnitude po, yan ang tawag sa enerhiya na nagpapagalaw sa lupa. Habang ang intensity naman, ang lakas ng paggalaw ng lupa. Ito yung nararamdaman ng mga tao depende sa kanilang mga lugar. August 16 po, 1869, tumama ang magnitude 7.4 sa Burias Island. Makalipas ang 4 na taon, November 1873 po, parehong lugar ulit, tumawa ang magnitude 6.9. April 18, 1907, niyanig ng magnitude 7.6 ang Camarines Norte. Parehong taon, November 1907, 7.4 naman ang tumama sa Camarines Sur. July 1954, magnitude 6.7 ang gumulat sa Sorsogon. March 17, 1973,
Magnitude 7.3 ang tumama sa Ragay Gulf. Ayon sa isang news article ng Inquirer.net, ang Ragay Gulf earthquake ang isa sa deadliest earthquake sa Pilipinas. Taong 2003, February 15, magnitude 6.2 naman ang yumanig sa Masbate. Alas 7 ng gabi po ito nang mangyari. Sinasabing ang epicenter po located offshore of Magkaragit Island and about 22 kilometers deep, approximately po 28 kilometers east of Masbate City. Nitong nakaraang taon lang po, August 18, pasado alas 8 ng umaga, magnitude 6.6 po uli ang tumama sa Masbate. Dito po sa ating lungsod ng Naga, sa tuya pong lugar, ang mga eskwelahan po, mga institusyon, mga barangay, padagos-dagos po ang pagpreparar. Lalo na po ang pagkakaigwa ng mga drills, mga earthquake drills. Ini po na abala lang dahil po kan si pandemic na namamatian ta hasta sa ngunyan. Alagad ka na kaagi po mga taon sa paagi po ng mga ordinansang na ipasar po kan sa inyong lingkod sa sangguniang panunsod. Nagagamit po ini asin na padagos na nagagamit sa maniba-ibang mga institusyon. Bayan po nindo dahil po kan mga experience tang ini lately, hindi po sa probinsya kang Camarines Sur and even dito po sa loob ng Naga, mas lalo po natin paigtingin ang ating po mga programa sa disaster management sa tulong po ng ating pong lokal na pamahalaan at sa panguna po ni Mayor Son Ligason at mga kasama ko po sa sanggunian na palunsod sa panguna po ni Vice Mayor Nene De Asis. At sana po hindi naman po natin hiningi na magkaroon po tayo ng ganito, pero kung sakali man, at least po mayroon tayong paghuhugutan ng lakas ang ating po mga kababayan, mga kapamilya, mga nandito sa loob ng Naga City, at sana po wag mangyari ito dito po sa ating lugar. Pero mga tugang, pasalamatan ko po pala ang mga nanood sa ating previous episode. Mahigit pong 75,000 views na po ang episode 34 ng programang Pag-Urulayan ta po. Tapos po dyan ang istorya para sa mga gustong mag-backyard gardening at ang Plosa Strawberry Farm sa Ocampo, Camarines Sur. Very thankful po ako sa lahat ng mga nanonood, lahat ng mga nagsasuggest na pwede nating i-feature, at sa lahat po ng mga positive feedback mula po sa inyong sa ating po mga kababayan. Diyos mabalos po sa inyo ka, boss. Thank you very much. So magkita po ulit tayo sa next episode. Sana po may natutunan po kayo ngayon sa ating programang Pag-Urulayan ta po. Ini po giraray ang iyong lingkod, si Kagawad Lito del Rosario ng Naga City, Camarines Sur. Sana po lagi tayong nasa magandang kalagayan, magandang kalusugan. Keep safe po tayong lahat. At sana po gabayan tayo ng ating pong may kapal. Sana po walang mga problemang dumating kagaya ng mga natural calamities. Kung sakali man dumating, mayroon po tayong sapat na paghahanda. Salamat po. Magandang araw po sa ating lahat and God bless po.